Okay. So, pwede ko ba malaman po, sir, kung ano po yung sektang inaaniban po ninyo? Christian born again po kami, sir. Christian Harvest Time Born Missions Again. yung pangalan church namin. Ano rin yung pangalan? Harvest Time Missions. Harvest Time Mission. Pwede ko ba malaman po, sir, kung kailan po ba ito naparehistro? Bago lang po to, sir. Yung nung nakaraang 2015 ba yun? 2015. Sino po nagparehistro po nito, sir? Kakilala ko po galing sa USA. Okay, okay. So, isa pa lang, ano po ba, Amerikano o Filipino? Amerikano po. Okay, okay. So, ibig sabihin na yung sektang inaaniban po ninyo is tatag po ito ng isang Amerikano. Tama po ba? Opo. Okay. So, hindi pala tatag ni Kristo. So, ano po